Hi girlfriends, my name's Ella and welcome back to my channel. So for today's vlog, I will quickly talk about the 5 things I wish I knew before applying as an international student here in Australia. So if you want to know more about that, then please keep on watching. So just a quick fact about me, I'm currently on an international student visa and matatapos na siya this year. So, I've reflected on the things na sana alam ko para hindi sayang yung time, sayang yung pera, ganyan. So, I want to share it with you guys. So, let's start. So, my first point would be pick your course wisely depending on your purpose. What do I mean with purpose? Ano ba yung purpose mo sa pag-aaral dito sa Australia? Bakit ka mag-student visa? Ano yung long-term goal mo? Kasi dalawa lang yan. Mag-aaral ka dito to advance your studies, yung current career mo, or in the long term, gusto mo mag-PR. Diba? Feel ko yun lang yung end game, either way. So, kung gusto mo mag-PR, kailangan sa umpisa pa lang, i-research mo na kung yung course mo or yung skill na i-attain mo ay may PR pathway ba o wala. Kasi kung wala, ang ending, edi mag-aaral ka lang din ulit. Diba? So, sayang yung roughly 2 years, yung average ng mga student visa dito. Then, mag-aaral ka ulit for another 2 years. So, diba? Sayang naman. And then, kung advancement of your current career lang naman yung hinahanap mo, tapos babalik ka rin sa Pilipinas, then, kunin mo kung ano yung passion mo talaga. So, that depends on your current career, kung ano yung makakabuti sa'yo. Pero ultimately, I would suggest na kung gusto mo talaga mag-PR, which I think karamihan ng mga Pilipino, yun yung talagang gusto, kaya sila nag-student visa dito, pag-aralan mong mabuti or i-research mong mabuti, kumausap ka ng mga free consultation ng mga immigration agent, kasi maraming free. Hindi ko sure kung lahat sa Pilipinas may bayad, pero karamihan ng nakausap ko dito free talaga. Mag-research ka hanggat may time ka, hanggat wala ka pang course na kinukomit, wala ka pang course na binabayaran, para in the long term, alam mo na may PR pathway yung tatahakin mo. Now, second thing is, there are a lot of resources of information out there. Mag-research ka sa immigration website, Google, YouTube, ang daming pwedeng resources na pagkuhanan ng initial information bago ka mag-commit sa isang bagay, bago ka magbayad ng fees, bago ka mag-submit ng requirements. And then, bukod sa mga immigration websites, bukod sa mga immigration agent, meron ring mga Facebook pages ng mga students na either nag-a-apply pa lang, nandito na, or tapos na willing mag-share ng experience nila. So, pwede kang magtanong dun sa Facebook group na yon, dun sa situation mo, and kung ano yung advice nila sa'yo. So, I will try to put the Facebook page groups or the links below on the description. So, please check that out. So, kung nagsastart ka pa lang sa iyong student visa journey, wala ka pang idea at all, pwede ka sumama sa group na to at pwede kang mag-seek ng advice, ng opinions ng lahat. Kasi most of the time, pare-pares lang naman tayo na experience eh. So next one would be, it's hard to get a part-time job with the work restrictions. I'm not sure kung nabasa mo na yung student visa page sa immigration website. So nandun yung work restriction natin while your course is in progress or kung may current term ka. So ang ating work restriction ay 20 hours per week. Or it's the same with 40 hours per fortnight because fortnight is like every 2 weeks. Kung isipin mo, yung 20 hours per week na yun, sobrang liit. Ano siya, half siya nung full-time na value ng work hours. And I think yung purpose nun ay para mabalance mo yung studies mo tsaka yung pag-work mo. And dahil naka-student visa ka, ang sole purpose nung visa mo ay mag-aaral talaga. Kasama sa visa conditions ay yung dapat may satisfactory attendance rate ka sa class and satisfactory grades as well. And along with this is that hindi ka pwedeng mamili ng trabaho. Kung sa Pilipinas, may office work ka, engineer ka, accountant ka,
ano pa ba? Architect ka, hindi ganun kadali na makakuha ka ng same line of work pagdating mo dito kapag galing ka ng Pilipinas kasi una, ang hahanapin nila yung experience mo working locally kasi iba yung culture eh. Parang may advantage yung mga may experience na dito. Dahil din may work restrictions yung student visa, mahirap makakita ng job listing na tutugma dun sa ating work visa restrictions. So, usually, ang makuha nating work ay casual. Kasi hindi ka nila pwede i-permanent eh. Unang-una, naka-temporary visa ka, hindi stable yung iyong work rights. So, kapag may pasok ka sa school, pwede kang mag 20 hours per week. Kapag bakasyon, pwede tayo mag full-time. So, ayun, hindi stable yung work hours. Kaya, syempre, walang choice yung employer mo kundi casual ka na type of work. And kasama dun sa difficulty na yun, ay ang paghanap din ng tutugma doon sa school schedule mo, sa free time mo. Siyempre, hindi naman pwedeng i-overlap mo yung work hours mo doon sa school hours mo unless sobrang flexible yung school na mapuntahan mo or online or self-study yung ginagawa nyo. Ganyan. Kung kailangan mo ng class attendance, hindi mo pwedeng i-overlap yung work hours or yung work schedule mo doon sa iyong school schedule. So, next one is that it will be hard to save up for tuition. So if you are like me na self-supporting sa inyong studies, mahirap mag-ipon ng tuition, honestly. And ano lang yun diploma lang yung kinuha ko. So technically, mas mura yun sa mga bachelor courses, sa mga master's degree courses. Kasi ang unang-una kong reason ba't ako nag-diploma course, dahil siya yung pinakamura. So siya yung mas realistic na alam kong mababayaran ko. As in, nag-compute ako before ako nag-apply for student visa kung feasible ba na mag-aral na mag-isa, na ikaw yung magsusupport sa sarili mo. So yeah, kaya naman, although mahirap. So, hindi ka pwedeng gasta ng gasta, hindi ka pwedeng mag-splurge sa iyong rental, di ka pwede basta-basta bumili ng kotse, ganyan. So, yung mga big purchases or big commitments, hindi basta-basta dahil kailangan mo rin mag-ipon ng tuition with your limited working hours na 20 hours per week. Kaya ko yung nasabing mahirap mag-ipon for the tuition dahil magiging unstable nga yung income mo. Kasi nga, sa school holidays ka lang pwede mag full-time. And in my case, na quarterly yung pasukan namin, ang bakasyon lang ay 2 to 3 weeks. So, yun lang yung chance ko na mag full-time work. Then, lastly, is that you should be resilient. Unang-una, mahirap tumira mag-isa sa ibang bansa. Siguro, ang swerte mo kapag may kasama ka, like couple kayo or ganyan. Pero kung wala kang aasahan dito, mahirap. So, papasukin mo talaga lahat ng trabaho, kung ano yung meron. Kailangan mo talaga magtipid kung mapupunta ka sa point na kailangan talaga. Kailangan mo matuto ng mga skills na hindi mo akalain na kailangan mo matutunan dahil dun sa work na yun. And I think yung mga ginagawa natin currently, magme-make sense sila in the future. So, okay lang yan. And added skills yan sa iyong individuality. So, yeah. But overall, kahit medyo nega yung mga sinulat ko dito na 5 things na you must know, kaya naman siya. Kasi, hello, ang dami gumagawa. At saka, nasa drive mo lang din talaga. Dun sa pag-iipon, dun sa pagbabudget. So, kailangan mo lang talagang mag-focus dun sa dalawang bagay na yun. And syempre, mahirap mag-working student. So, kailangan mo i-balance yung time mo sa work. Pagod ka, tapos gagawa ka pa ng assignment or reports, ganyan. Para maging satisfactory yung grade mo sa school. So, yeah. So, if you like more of these videos, i-comment nyo lang yung mga tanong nyo or mga video suggestions na pwede ko pagawin about living in Australia or being a student here in Australia or international student. I'll see you on the next video. Thank you for watching. Please don't forget to like this video if you did. Subscribe if you haven't yet. Thank you!